Um, um, Hello guys. So today mga pila na kaadlaw since naayo ko. So naayo na ko sa iyo. Bakit na ako mga sekande mo rin. Kanang nigi marahong nanguro ko mga itong gusto ko tug tug na wow. Nga bag third day. Wa na kayo pero singot bugnaw ko. Deposit ba? Ni bugnaw ko. Ambot na to yung bugnaw ko nga. Mga to pero nadyo ko feel yun ako ba nadyo ako kakita wadyo ko bantay ba asa dapitan ako ang sakit so nadyo niya akong sakit ang kasing mong ipasakitan gud kanang pag katulog adlaw ako nag-analyze ko asa ang sakit pagkabot upot nga adlaw na-analyze na bawa na jud ko kung si sakit din ako ang ngipon day ang wisdom tooth ang wisdom tooth nga ako naabot ang kasakit kini sa akong liog nya abot din ni tabad yung mga pila ka adlaw jud hantod karon labad yung abot sa din ni sa akong sinusitis na sa karon as in sakit mao to share ko lang atong di ko ambot og kuan tarong videos na ron kay sa busy nya bantay bata 163 wala ko tarong tawag daw mo advice sa mga tarong matawag nila ko sa iyo daw kay mo daw sig kilabad ang nya nidaot daw ko tambok na ikikuha ni morzo so ano bantayan no kana kung kanang kung mga post nga binasto sa Facebook na uban di na ako istorya or ipakita ninyong mga post sa mga babae samot na mo share ang mga babae ba so bantay ko good na mo react og heart heart buong heart yung heart do makita you know mga lucky yung heart king simp you simp yak nyo bahala naway ganyan yung mga buang mo bugo kabang react ako ko nagkuhan sa iya ka pero arang ako ba dili din to mga nanay ate budan ang Facebook buhat ang Facebook para communicate or enjoy entertain sa other people dili kay magbuhat og binastos so mga ako mismo makita gina ng mga post binastos grabe kay binastos nagiuban kanang mag-brief nya klaro kay sis nga i-report ako i-report yun na ako I don't tolerate shit okay so kita kamong Facebook din na makita gamay na ng post react mo okay lang mo react pero tataod i-report din ninyo ibutang sa nag-report ato sa find and report yun na makita ka na subo sa ilang mga profile or post find report nya kung man na kay pangitaan din yung unsay reklamo nimo yung sexual activity inana sexual or nudity inana send lagay ng report dapat you do your work as a citizen of Facebook okay nya nako nakit-an jud itong usa babae nga ga profile nga guwapa siya ga bikini nga ang comment ba lucky yun kaya makakaon ng cocomelon binastos agon itong binastos lucky nga tinarong comment ba di ko kuan na nga kuan sa puta kong pero public yung comment good bah bastos yung bastos di ganahan bastos di ganahan din